the supporters of our Pride King and Queen of Bulacan candidates, konting paghintay na lang at sisimulan natin ang kaibang patimpala ngayong gabi. Maraming salamat. For this year, search for Pride King and Queen of Bulacan 2023 in their production number. Ladies and gentlemen, we welcome you all to the first ever Pride King and Queen of Bulacan 2023. And tonight, we are gathered here to celebrate love, acceptance, and the vibrant spirit of the LGBT community. I am your host, Sir Adjo Sarmiento, and I am absolutely thrilled to be here with all of you. To our candidates, to SK Angge and Consejada Angge Duran, thank you so much. And our candidates truly grace the stage with their creative attire, representing their unique personality and expressing themselves. Mga kaibigan at sa ating pong mga kababayan, mauna na po ang aming pasasalamat at pagbati ng magandang buhay, magandang ani at makulay na gabi sa inyong lahat. Ang araw na ito ay lubos na napakahalaga sa ating lahat. Kilala ang mga miyembro ng LGBTQIA+, ng ating komunidad na nagpapakita ng husay sa iba't ibang larangan, mapapaligsahang pampalakasan man o pampagandahan. Hindi-hindi maikakaila na we stand out sa lahat ng larangan ng ating pinapasukan. Laging handa upang maipamalas ang husay at talento nila sa ating komunidad sa iba't ibang larangan. Bilang isang konsehal ng bayan na miyembro ng LGBTQIA+ community, gayon din ang ating minamahal na SK Federation President Angge Inducid, ang programang ito, Pride King and Queen of Bulacan 2023, ay isang malaking pangarap na natupad para sa aming dalawa. Kung kaya't makakaasa kayo sa aming lubusang pagsuporta at walang hanggang pagmamahal sa inyong lahat, patuloy po tayong lumikha ng mga espasyong nagpapatibay ng pagtanggap at pag-unawa sa pagtitiyak ng ang lahat ng ating mga
was a very heartwarming and insightful message. Uno, two, three. Marami pong mga programa, marami pong proyekto ang binibigay ni Mayor Jolo. Isa na po dito ang kanyang programa, ang nais po niyang tulungan ng ating mga kababayan. Ako po si Jocel Sagrado, ang kinatawan ng ating iginagalang na People's Governor, Daniel R. Fernando. Nais po ipahatid ng ating punong lalawigan ang kanyang pagsuporta at pagmamahal. Nais din pong ipabati ni Governor ang kanyang pagbati. Una at higit sa lahat po, sa mahal na ama ng bayan ng San Ildefonso, ang ating pong napakasipag, ang ating pong iginagalang na punong bayan, Mayor Fernando Gazo Galvez Jr., sampu po ng kanyang sangguniang bayan sa pamumuno po ng ating Vice Mayor, Rocky Galvez Sarmiento, at sa kanya po mga iginagalang na konsehal. Siyempre po sa pamumuno po ni Konsehal Andrea Duran. Good luck po sa ating mga kandidata. Magandang gabi po sa ating lahat at maraming salamat po. Darating po kasi ang buwan ng Agosto. Yung scholarship po natin ay muling bubuksan sa mga interesadong mag-apply. Tayo po ay nagtayo ng paaralan sa San Rafael para sa mga gustong kumuha ng kurso ng medisina. Lahat po ay kompleto ang facility para makapagbigay tayo ng opportunity dito sa ating distrito. Dahil pagkatapos ng paaralan, ang susunod po nating itatayo ay isang regional hospital naman po. Meron tayong isang ipapamana na kalsada pa. Dahil yung bypass mula Balagtas, umabot na ng San Rafael, nakakatawid na nga po dito sa San Ildefonso. Sinisimulan na yung Doña Remedios Trinidad going to Tingalan Aurora Bypass. 45 minutes ang travel time. So, maraming salamat po. Alam ko naman po, kitang-kita naman po na ang bawat isa po ay may ganyang pasabog at pakulo. Okay lang po na magkabugan, basta wag lang po kayong magsasamakan. Dahil at the end of the day, ang goal po ng event na ito ay parang maging isang pamilya ang LGBTQIA+ dito po sa bayan ng San Ildefonso. Muli po, mula po kay Konsehala Jimuel Silverio, maraming salamat po. Binabati ko po kayo lahat ng isang magandang gabi at Happy Pride Month po. Muli po, maraming salamat. Siyempre po, nagpapasalamat po ako sa una po kay Mayor Fernando Galvez. Lagi po nakasuporta sa amin. Sa ating pong Vice Mayor Rocky Sarmiento at siyempre po sa buong grupo ng Sangguniang Bayan members at siyempre din po kay Governor Daniel R. Fernando, kay Vice Governor Alex Casco at Bukal R. C. Casco, kay Tita Lorna Silverio na kanina lamang po ay nandito po si Kuya B. Silverio at ating pong konsehal Jewel Silverio. At siyempre din po, isa po sa pinakamahalaga sa buhay ko na lagi ko pong katuwang na kahit anuman pong programa at aktibidad ay lagi pong nandiyan si Konsehala Andrea Duran. At siyempre din po, lagi po ako magpapasalamat sa ating mga hurado na isa po sa napakahusay na konsehal ng Malolos kay Attorney Pino Bautista, ninong po namin po. At siyempre po sa aming kumaibigan kay Jonathan Nitoriano at siyempre po kay Antonio Lopez Jr. May share ko lang po sa inyo kung bakit naging member po ako ng LGBT. Baka po nagtataka kayo kung bakit apat yung magulang ko na pinapost ko sa social media. Ako po ay isang adopted child. Ang biological father ko ay pumano nitong nakaraan lang. At ako po ay talagang tanggap na tanggap nila. Pero ngayon po, kasama ko po ang aking nanay Dina na nagpalaki po sa akin. 2 weeks lang po ako sa aking biological mother and father. Kinuha na po nila ako. Sila po ang nagsilbing babay ko hanggang ngayon. At siyempre po, nay, tayo ka. Pinagmamalaki ko yan. Dalawa kaming palaki niyan.
Nandiyan din si Ate Beverly. Tayo ka ate. Lagi nakasupport sa amin yan. At syempre po, nagpapasalamat din ako dahil nandito din po ang napakabait kong Diana, Mami Daisy Dora, na lagi po talagang nakasupport sa amin. Natutuwa ako at pinagmamalaki ko na member ako ng LGBT. Tinitinig tayo kung saan tayo at kung sino tayo. Pakita natin kung ano kaya natin. Salamat po, Happy Pride Month. Isa ko lang sa palapakan muli sa Pride of the LGBT community, a rising singer from Alasan sa Lulipon sa Bulacan, and according to the song, we will rise. And tonight, it is starting to happen. We'll be right back.